Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Hagupit ng Habagat News Update ngayong alas 2. Nag-ikot si Mayor Dimandato ng Bacolor, Pampanga upang masilip ang epekto ng mga pag-ulan sa naturang bayan. Upang magbigay ng update, makakasama po natin live ngayon sa linya si Mayor Dato. Mayor, magandang araw po. Ay, magandang araw, Jay. Magandang hapon. Magandang hapon po sa ating lahat. At sa lahat na nakikinig po ng CLTV. Mayor, ano po yung mga lugar na sa inyong bayan ang lubog pa rin hanggang ngayon sa baha? Alam mo, itong lugar na San Guillermo Resettlement Area, yun sa Tinahero, yung housing project ng NHA, yan o yung lagi namang bumabaha every year. Sa ngayon po, may evacuate na tayo ng 170 families. Kagabi pinuntahan ko na sila. At ngayon po, tatapos ko lang magbigay ng relief. Kasama yung ating vice mayor at mga concerned bayan at kapitan doon at mga kagawad. Sa 150 households po, binigyan natin doon sa ating eskwelahan. So, nabigyan po sila 5 kilong bigas at 5 kilong dilata bawat isa. Mayor, ito po ba 170 families na nabanggit ninyo na kumbaga nailikas po dito sa ating evacuation center? Ito po ba ay nagmula sa mga anong barangay po, Mayor? Isang barangay lang naman yan, yung gawa nga ng NHA, yung resettlement area lang. Diyan sa may low-lying areas ng Tinahero. Yan po ay yung ginawa yan. Yun lang naman ang aming perennial problem. At every year, 3 ulit sila in-evacuate every year. So this is the first time for 2025. So nabigyan na rin po natin sila ng relief goods. Na 5 kilong bigas at saka 5 pirasong dilata bawat pamilya. At total of 450 families ang binigyan natin ngayong hapon. Nakatatapos lang po namin. Mayor, kumusta po yung pag-iikot nyo sa inyong bayan? Nakita po natin dito sa mga larawan na ating ipinakita. Kayo po mismo ay binisita yung mga evacuees at yung mga dito sa palengke. Ano po yung usual na kanilang panawagan sa inyo sa LGU po? Alam mo, ay naman nasa yung mga binabaha. Siyempre, tutulungan natin yan. Yun lang naman, isang lugar lang naman sa ngayon, Tinahero. Yung sa Kabayanan naman, konting mga rain areas lang, hinahanap lang natin yung mga declog canal. Alam mo yung mga kanal natin, mga barado, kailangan mahukay yan para matanggal lang naman yung rainwater. Sa tapat ng Damsu, kung sa tapat ng Damsu, tapat ng munisipyo, maliliit na tubig lang na kailangan matanggal lang. Madiklaging lang naman yung mga kanal. Pero yung epekto ng bagyo talaga, yun sa Tinahero, yun ang in-evacuate namin at tinulungan ngayong oras na ito. Ngayon, Mayor, gusto pong malaman ng ating mga tagapanood, ano po ang flood level sa Gugudike? Sa ngayon, hindi masyadong malaki. Dito lang ako sa tapat ng Gugudike ngayon, nagbibiyahe. So mas malaki siya kagabi. Sa ngayon naman, pero kanya kahit continuous yung flow, ang bagsak ka rin yan sa downstream pa rin. So pa rin siya Tinahero, nag-backflow. Kaya hindi siya nawawala ng tubig pag tagulan. Mayor, meron ba tayong koordinasyon sa mga karating nating bayan? Kasi po, ito nakaka-apekto din po yung tubig na nanggagaling sa kanila dito po sa baha. Dito sa ilang barangay sa bayan ng Bacolor. Ito po ba yung napag-usapan na ninyo ng ibang mga LGUs? Ngayon, sa ngayong araw to, hindi. Pero before the rainy season, napag-usapan na po namin yan. Kung ano talaga ang mga check gate na bubuksan. Pero so far naman po, ayaw nila magbukas ng mga check gate. Kaya kailangan, pag lumakas pa yung ulan nito, problema. Isa pang problema ang malaki namin, yung basura ngayon namin sa Cabalanzan. Yun ang gagaling ng Angeles, ng San Fernando, bumabagsak po sa Cabalanzan sa Zone 4. So kausap po yung kapitan kanina, nag-coordinate na rin siya doon sa Penro at saka sa kapitan ng side ng San Fernando. Kasi po, ang bagsakan yung Cabalanzan ng basura doon sa river, sa creek. Tinatanggal po namin yan every week. Natatanggal lang last week, pero ngayon napakarami po ng basura na nag-flow na naman from the Angeles down San Fernando, down to Cabalanzan, Bacolor. Yung po doon sa may Palawi Creek, ang sinasabi ko, yan ang daan ng maraming tubig at basura sa Palawi Creek po. Mayor, ito naman po sa ating mga evacuees, may chance na po ba na sila ay pauwiin sa kanilang mga pamamahay ngayong hapon o aabot pa to bukas o sa isang araw pa? Palaki ba po ng palaki yung tubig sa ibaba, so hindi pa sila pwede pauwiin po. Mayor, ito po, gustong upstream, downstream, pagkita ng downstream, so hindi pa po sila pwede pauwiin. They will stay in the evacuation center hanggang hindi po natin sinasabi. Mayor, ito po, gustong malaman ng mga estudyante, may pasok na po ba ang bayan ng Bacolor bukas? Sa ngayon po, walang pasok. Kung pasok lang po, kung wala nang ulan bukas, siyempre may pasok na kasi alam naman po baha doon sa mga eskwelahan, sa Kabayanan, wala kaming problema. So, tinitignan po natin yung panahon kung ano talaga ang desisyon. We will be waiting until the forecast
po ng Pag-asa hanggat mamayang gabi, tinatama mo yung forecast niya. Yung ulit forecast ng mga 4 p.m. kung maulan pa o hindi na bukas. Yan po yung binabase natin sa forecast po ng Pag-asa. Panguli na lang po, Mayor, ano po yung mensahe natin, panawagan at paalala sa mga Bacoloreño na ngayon po ay kumbaga na-evacuate pa o nakakaranas na po ng tubig sa kanilang mga lugar? Sa mga babayan po natin sa Tinahero, sa ibang lugar pa na binabaha, so Tinahero lang po yung binabaha sa amin sa ngayon, yung housing project doon. Ingat po lagi, ingat lang. At huwag masyadong magpaulan para hindi naman po nagdating. And I instructed also yung ating RSU officer na magpadala ng gamot, yung pong iniinom para laban sa taga doon sa leptospirosis. Para na po yung mga tumapak sa tubig, makainom na rin po ng gamot. Mag-ingat po palagi dahil ang pinakamahalaga, tayo ligtas at wala tayong sakit. Iba na po yung nag-iingat. Maraming salamat po, Mayor Dimandato, alkalde ng Bayan ng Bacolor, Pampanga. Mag-ingat po kayo, Mayor. Thank you so much. Maraming salamat po. Abangan ang iba pang mga ulat at update sa Hagupit ng Habagat mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.